myself, what a wonderful world. Hello guys, this is Mrs. Mapalad. Ayan, kung bago ka lang sa channel ko, please click subscribe. Ayan, para updated ka lagi sa aking mga videos. So, ang gagawin natin ngayon ay maghahakot ng pakwan at mangunguha ng gulay. So, let's start. Let's go! Tutulong tayo muna maghakot ng pakwan, guys. Ayan. Kukuha tayo ng pakwan. Ito. Ayan. 30 sana, pero hindi na. 25 per kilo daw ito. Marami pa, hindi pa na ano. Kita mo din. Ay, timaray. Sumagpat ka na mo yun. Nakit aja kira tayo data sa nakatinay. Kaya, Ada nga yung paglalapan natin per yung milyon. Stay. Pakwan na na. Pakwan? Nababata pa yung milyon. Wow. Nalango kami yung tulungan. Buma na ako karto yun. Ano, adutin mo lang mga pakwan. Tinambangan din sa kalaw. Apaw? Diyan banda, sarang gusten? Nakakita kailangan nga kitang ilang na pang-puratan ko pa. Pakwan na. Wala. Kaasi ang arda dyan. Pinatay ita. Hindi pa lalatan binabayaan na lalatan yung kwartana ko man. sabay kaysa pinatay na mo. Hindi man man. Siguro kayo magbaga na lang kung kapangkaglado mo na kung umyan kayo sa rin sa kalapaw na dahil pagtuturo na kung bantayan na. Nagrigat at tanga panahon ganyan. Kasi naglakpo na daw kung nanda kanyang to may daka supunin kayo kung original lang. Kala yung discard ko nga. Diyan tinalamang tik. Iya ko nasit nga. Tini ang laam. Ba mo dyan. Dyan, try. Kaya na lang pag maramihan ko naman. Ayan, ayan guys, yung pakwan. Sana nga nabutuhan mo ito nag-alada. Ayan, susubukan na ni ate. Buksan yung pakwan. Kulay orange. Kita mo tagan. Red. Matamis ito. Mas matamis ito kaysa sa red. Nagalas na niya pagkwanan mo. Basta. Sinasabi nilang overripe na. Ayan. Yung sira dito sa ano, sa ganito niya oh. Sa may puwitan na. Yan na yung overripe na tinatawag. What? Kaya ito yung bubuksan namin. Hindi pa naman sira lahat. Tinanggal lang namin yung ano, yung sa dulo. Ito. Pero yung overripe, yun ang masarap. Salamat at kapag naglang kita. Bibigyan din daw si Reyna eh. Opo! Opo! Wala na, Ren. Wala na. Wala kang bagay. Ren. Sayaw. Ito sa'yo, Allen. Yan may kan. Hindi ka na, bigay ganan na. Dapat ang kanina. Wait a minute. Itag mo ka na yung Reyna. Itag mo yung bukal. Dapat din eh. Oh. Wala. Grabe. Oh. Ang sarap ng orange. Orange na pakwan. Libre ito. Libre. Pero may binili ako kay Boyong ng ano, kahapon. Dahil nag-discarga kami, ito ang libre. Mamaya ulit guys, mag-discarga kami. May libre na naman. Ito, yung pakpan nila nanang. May salang ako dahil ta. Kulong-kulong. Isang kulong-kulong lang ito.
pero ang dami oh. Ayan oh. May hahakutin pa raw doon. Isang truck. May sa kulong-kulong natin, nagadunag yan na. Uy, Mas lalo kung may sa truckon, may sa mga terrason ah. may hangin sa tension. Ano ang sarap ha? Po? Ano matikita titakwan no ka, buyong? Sa sector kasi kumabot Kita no ka tapakwan? 200K. 200,000? What? May sa hektarya? Ano tignan? Grabe. Sa palagay mo dati, manuti apit mo dito yan, no kan? 200 dan. Secret. Secret baka no, daagsada kanyam, kasla di bagbagam na pinatay da. Ayan, so natin makinapit data. A few moments later. Ayan na guys, parating na yung pakwan. Amo na ata. Kita na dyan sa mirror. Maraming pakwan. Isang truck. Ayan o guys, ang dami. Punong-puno yung isang jeep. Ayan, nagdidiskarga na sila ng pakwan. Ayan na guys, yung pakwan na diniskarga. Ayan, punong-puno dito sa terrace. Ayan, ang dami. Tapos dito yung kabila, yung diniskarga ng jeep. Ayan, ang dami. Isang jeep yan. Ito yung maliliit. Doon yung malalaki. Ang dami eh. Let's go guys! Kukuha tayo ng sitaw. Ulam natin. Let's go! Ito guys, yung yung dinaanan natin noon, yung sagingan ni Kuya. Diyan tayo kukuha ng ng sitaw. Utong, sa Ilocano, utong. Ayun. Kuya nga na lakas ng hangin dito.
guys, ayan. Yung sitaw ng kuya ko. Nasa gilid ng ano lang. Nasa linya ng sagingan. Ayan. Pero ito lang yung pinuha ko guys, oh. Ito lang. Kasya ng pang-ulam namin to. Ng dalaga ko. Ayan. So, dito sa probinsya namin ng Aglipay, Quirino guys. Libre lang ang pwedeng ulamin. Libreng mga gulay. Ayan. Kahit wala akong tanim na gulay. Meron naman pala. Meron akong tanim sa bakuran guys. Pero konti lang. Pansarili. Mainit na. Kaya uwi na tayo guys. Ayan yung mga kasama kong bata guys. Makukulit. Hindi tawag dito. Maiwasang hindi sumama sila. Kasi makukulit nga. Ayan, mga pamangkin ko din sila. Sama ng sama. Ayan. Yan yung bayaw ko guys. Magbabaril ng ng isda. Ang daming nakuha ni ate, oh. Isang balding maliit. Pang ano yan, ipapahingi namin yan guys. Ipapamigay pala. Ipadawat sa Ilocano. Ipadawat Mitikaruba. Ipapahingi namin sa kapitbahay namin, mga auntie. So, ayan guys, nandito na kami sa bahay. Ngayon ay magluluto na ako. Yung una iluluto ko ngayon ay itong binigyan ko ng mais. Ito. Yung binigyan nila tatay na mais. Ayan. Ito naman yung sitaw. Ayan, iluluto ko yung mais. At habang kumakain ng mais ay ikon ko din itong sitaw. Nabalatan ko na. Ito guys. Ilalagay ko na dito. Dito to. Ito nga pala guys, yung sitaw na kinuha namin. Ang tawag dito sa Ilocano guys, panagpag. Panagpag. Yan, yung may buto-buto. Malalaki ang buto. Wow, luto na. Ito na guys, kain na tayo. Talag na.
sitaw. Yung sitaw na ano, kinuha namin kanina. Ito. Tapos nagbigay sila ate ng ano, ng tawag dito. Yung kinukuha sa pispan na ano, tawag dito ba? Kapo sa Ilocano, kapo. Bildat. Yun. Bildat. Oo. Ito. Bildat. O yung ano, tahong. Pala, tahong guys. Ayaw mo naman. Ganito kami kumain guys. Kasi ito nga ang baby na makulit. No, huwag ka na maghawak. Tapos nakakamay kami. Siyempre, malinis yung kamay, di ba? Mainit to. Dito ka. Paggising si baby at kakain kami, ito, dito kami sa ano, baba. Ayaw niya kasi sa crib. Apakan mo yung ulam natin. Ito. Just sit down. Just sit down. Just sit down. Rainy. Just sit down. No, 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 no. No. Akala ko kanina matutulog na si Rain. Kaya naka-sweater na. Ayaw naman matulog. Mainit yan. Mainit yan. No. Ito guys, yung pritong tahong. Ayan no. Ito. Bigay niya ate. Ayun sa'yo. Ayun sa'yo. Ayaw mo ito? Ha? Masarap! Sarap ikain to, no? Masarap to pang Google Fight, ano? Google Fight? Google Fight. Thank you guys sa panonood ng aking video. Hanggang sa muli. Bye-bye!